na mo be. Ay na magkebro. Dali man siguro ingang kaluan ba. Yang mo kano. Ato kita ang gale. Alay na bigyan ka. Sinan ang karambi, lamdam sige nubi, unsilan from laham, tungbuhan derbi, unsilan from laham, tungbuhan derbi, makoy maripo, ningsing bibal, makoy githaw na, ningsing bibal. Students, kahit ano bang ito. So, review. Ako na ito po, nasana po sa katawan eh. Andiyan na, ay, ito po, marumi ito. May ano siya, Jok, dito ka na ito. Masida, tulog pa, babat, nasana po sa katawan eh. School yun, 20 na, ay, bata. Andiyan, yatri ba ito natin?